Sujuk ko kung mamanhin din eh. Tilawan nila ang chicken. Inaog sa kututulan ang halang. Hey, what's up my love? So right now niya ako diri sa may Wing Boss para tilawan ang ilahang bagong promo karon nag-offer sila 199 nga unlimited chicken wings. Niya favorite kina akong chicken wings. So niya ako dinhi karon para atuan siyang tilawan. Okay, so right now abiyas nato ni akong soft drinks kay medyo uhaw kay masyado no. Init kayo. Okay. Daghang king tao. And kapasok sulod so dire lang ako sa gawas. Okay gyapon kay tungod refreshing siya, no? So, mo ni siya. Ato ang tilawan. Akong gi-order is Wing Boss Specialty, first on the list. Alright. Nakalainan bitaw pag spicy ang pagkaon tungod kay yung mga tamis, parat, no? May rice tanan, kulian salang, which sometimes makes it good. So, bland siya ayo ang lasa pero okay lang. The more ni mo makaon ang chicken, the more ni mo malasahan ang pagkaon niya nga. Amin lang ang flavor. Overall, medyo bland siya pero lamig gihapon. Grabe kahalang sa ilahang Wing Boss Special. I'm not into spicy pero ganahan yung spicy. So right now, next food on the tray is spiced garlic. Spiced garlic siya mga loves. As you can see, nasa yung mga garlic bits and sauce. So try natin. Slightly sweet. Tapos, of course, spicy. The chicken is very tender. Tapos, ang skin niya is crispy. So, lamig din siya. Tapos, tapay pong-pong siya. Sige. Actually, kailang promo nila nga 199. 1 week lang di siya nga duration. Nakita na ko na siya dati Monday. Tapos, since I'm a chicken lover, so sujuk ko kung mamanhin din eh. Tilawan nila ang chicken. Inaog sa kututulan ang halang. Halang kaya. So mo to gani ko diri para matilawan nila ang chicken. So mga niyaging adlaw kaya medyo pakis ko kaya busy no, mga schedule karon isang duty pa talas stress giveaway tani kaya wala last day na ni para sa kwa. Tomorrow na pa sila open pa pero Sunday Sunday kaya ito nang gidubot at tuwang self sa Ginoo no. Pag Sabado that's vlog day. Check nyo ako pag
Oh, yung spiciness parang tumataas. No, kadugay ko kaon my loves. Saka ang kahalang sa baba. Mm. Favorite part na ko sa chicken is ang wings. So sa flavor na diya no? Mm. Sarap to the bones. Okay. I love the sauce because medyo spicy and sweet siya. Tapos garlicky. So yan. Ito ang spice garlic. On to the next tray. Pinawisan ako ng maraming singot. So tapos na tayo sa Wing Boss Special Spice Garlic. So right now we'll be having the garlic parmesan. Yan. So garlic chicken siya. Tapos may parmesan cheese. So ito po. Paulay siya to sa mga halang kay Brad. Actually, ito mo man. Dito muna tayo. So I'll pick this kay dagat siya ang cheese. Yeah. Yeah. I really love chicken. There's salted egg po here, sir. Deserve na ilang text na ko nga chicken, so stay put mo diya ha. Tutun na ko ng garlic parmesan. Actually, dagat sila mga varieties of mga ingredients din yan. Mga signature flavors nila, my loves. So total of 4, 8, 12, 16, 18 flavor. So bland siya. Well, of course, even na kasi cheese siya. Parmesan. But overall, okay siya. Chicken gyapon ang flavor. And so, nahuman na nato ang garlic parmesan. So right now, proceed to the other ingredient, the salted egg. So fried chicken with salted egg flavor. So let's check it out kung sa lasa niya. Beg kong salted egg. I remember sa panahon na estudyante pa ako, college days, maragod na kasagaran ako pagkakalabaw na mga allowance, no? But put it here in fried chicken, sus, it creates a different flavor. Maskin. Dog mo ito. It's very crispy. This one. Muna siya ang salted egg yolk. Tapos caramelize siya. So nice. Hindi kasi siya connected on pero di kitang palabi kaod ko ng rice, no? Kaya mabusog siya, medyo marami pa masyado. Okay, so nahuman ako ang 1, 2, 3, 4 flavors, no? So natilawan na ako ang halang and salty, garlicky flavor. So on to the sweet tamis. Singot lang. Sweet flavor nila ang sweet and sour and honey barbecue. So right here, muna nila ang sweet and sour. Okay. Tapos
This one is the honey barbecue. So let's taste the sweet and sour flavor. Is there another flavor? Dalaw pa daw ko. Pero, doon sa nakuha na. Sweet and sour. Sakto ba siya hang lasa. So, sa Japon, chicken itself is crunchy on the outside and juicy on the inside. Combined with the sweet and sour flavor, perfect combination. Now, honey barbecue. Honey barbecue. Sweet and sour, medyo gaan ihang dating sa honey barbecue. Bugat ang yahang katamis. Well, of course, it's honey, so compact tayo ang tamis niya, no? Ang flavor. So, basically, same lang yapon ng chicken nilang gina-serve. Ginawagan lang is the sauce, which is a variety of different flavors. So, pareha laglasa ng lamang chicken. Igawin ko lang, medyo blunt. But, pag tumagan o flavor, sama ng honey barbecue, sweet and sour, mag-create siya o new flavor. The good thing is, dili palat ang chicken or dili kayo siya, wala kayo siya dito seasoning because mas yung overpower ang flavor na i-add or di ba ka hindi mag-collaborate, no? So, mo to siya. Overall, lami. Hi, my love. So, mo ka to kaganiha nga to ang gi-visit nga restaurant ang Wing Boss. So, yes, of course, lami siya nga pagkaon, lami siya yahang mga chickens niya, flavors and all. So, medyo nagabinan ta, no? Wala na ta naka-bye-bye kaganiha. Ito nga nag-apastas tong oras sa duty. Buti na lang, hindi na late, no? And of course, ay magalimot sa gihapon, my loves, for more videos sa mga kananan diri sa Davao. Ato na silang i-check, ato na silang bistahon, ato na silang tilawan, tanan. So, care to check out and please subscribe sa tuang Facebook page DJ Michaeling and likewise diri sa tuang YouTube channel, my loves. So, daghang salamat sa inyo ha and see you next time.